Nagpahiwatig si Pangulong Donald Trump sa Oval Office na maaaring malaki ang ibababa ng kasalukuyang 145% tariff sa mga produktong Tsino. Inuga ng pahayag na ito ang estruktura kung saan idinaragdag ang 145% sa naipong 10% positibo, 10% positibo, 1.25% hanggang Abril 2025 at tiningnan itong positibong senyales. Nang tanungin ng mga reporter kung mahigpit ba siyang makikipagnegosasyon sa China, pinahinahon ni Trump ang tono, sinabing hindi ako magiging mahigpit kay Pangulong Xi, magiging napakalambot ako. Pagkalat ng balita, sabay na bumawi ang ₱500 at Nasdaq futures na matamlay kamakailan, at nanguna ang semiconductor at consumer sectors sa pagtaas na lampas 0.8%. Sa parehong okasyon, pinuwersa ni Trump si Federal Reserve Chair Jerome Powell, sinasabing wala siyang balak sibakin ito, ngunit ngayon ang perpektong oras para magbaba ng rate. Nagpasiklab ito ng kontrobersya sa kalayaan ng Fed habang bumaba ng 1.0 sa 4.34% ang yield ng 1.0 taong Vina Treasury. Nakabantay ang merkado kung ito'y salitang presyon lamang o senyales ng totoong pagpapalitan ng tao. Sinabi ni Larry Summers, dating kalihim ng Tesoro sa Administrasyong Clinton at dating NIA Director sa ilalim ni Obama, na habang pinipilit ng Pangulo ang mas mataas na taripa, pagpilit sa Fed, paglabag sa rule of law at paglaki ng depisit, lalo namang bumabagsak ang merkado. Muling binigyang diin ni Trump na masyadong mataas ang 145% na taripa at malapit na itong babaan ng malaki, ngunit hindi pa tiyak kung ituturing ba ito ng China bilang kabayaran sa naidulot ng pinsala. Bilang ekonomista, iminungkahi ni Summers na mas mainam bumalik sa roadmap ng Liberation Day, ibig sabihin, ganap na pagtanggal ng taripa para sa paglago, presyo at trabaho kaysa sa isang makasariling trade war na maaaring magdulot ng matinding pagyanig.